Hello! Maayong adlaw! Ngayon guys, gagawa tayo ng buko pandan salad. At syempre, tuturuan at sasamahan tayo dyan ng Filipino Recipes Guide. Kailangan natin ang mga sumusunod. 2.5 tasa ng kinayod na buko na niyog, 1 pack gelatin pandan flavor which is cooked and diced already, 1/2 cup nata de coco, 1 cup Nestle cream, 1 cup condensed milk, 1/2 cup evaporated milk. Magsimula na po tayo agad! Lulutuin po natin ang ating gulaman at pagkatapos po patutuyuin po natin ito, saka naman natin ito hihiwain into small cubes. Ito na po ang finished product natin na gulaman. So magmimix na po tayo ng Nestle cream sa isang malinis na bowl. Tapos, idadagdag na din po natin ang ating condensed milk. At saka syempre ang ating evaporated milk. Pagkalagay ng lahat ng ito, hahaluin na natin ito ng mabuti. So, pagkahalo, ilalagay muna natin ito sa isang malinis na tabi. Ngayon naman po ay kukunin na natin ang ating kinayod na buko, tapos ihahalo natin ito sa ating inihandang gulaman at syempre idadagdag na natin ang ating nata de coco. And so we will add our cream mixtures and then we will mix it well. And then, after mixing everything, palalamigin po natin ito. So, ayan na po, napakasarap nating buko pandan. Enjoy! Well, kung nagustuhan niyo po muli ang ating recipe today, please don't forget to like, share, and subscribe for more video tutorials. Salamat sa inyong tanan mga higala!